Hello guys! Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Lutong Pangbahay. Ang ngayong araw po na to, magluluto tayo ng pork sinigang. And this dish guys is requested by our supporter, Daigen. So, yan, pwede na po nating simulan. Sa dish na to guys, mangangailangan po tayo ng sitaw, okra, radish, ang ating gabi, ang ating pong pork meat. Ang gamit ko po dito is pork shoulder, kamatis, sibuyas, luya, siling haba. Manggagamit din po tayo ng patis guys. We have our chicken powder over here and sampalok mix. Mangangailangan din po tayo ng tubig guys para sa ating sabaw. So yeah, pwede na po nating simulan ng ating pagluluto. And so yan guys, so nagpainit na po tayo ng ating tubig sa ating kasirola. Ang gagawin na lang po natin ngayon is ilalagay yung ating pork meat. So, ilalagay lang natin to guys, and then hayaan lang natin itong kumulo hanggang medyo mag half cook or medyo lumambot-lambot ng konti yung ating meat para mas masarap siyang kainin guys. So, lagay lang po natin lahat. And then yeah, we'll be back guys until kumulo ito guys. Right guys, so yan po, napakulo na natin ng almost 45 minutes ang ating meat. Medyo hindi pa rin po siya malambot dahil sa pinili nating part ng pork. But this is perfect. So pwede na rin po natin siyang, yung kamatis natin, pwede na rin nating ilagay. Ating sibuyas. And yung ating luya. So the purpose guys na na ayaw natin talagang maluto muna kagad yung karne is para pag pinakulo natin yung kamatis, ay yung tubig na may kamatis, pati yung sibuyas at saka luya, is talagang lumabas yung lasa nila. And I'll share a secret with you guys kung paano sumarap ang sabaw ng inyong sinigang. Ang ating kamatis, yung iba minsan nilalagay na lang nila ng buo. My advice guys, tip, is i-cut nyo siya na medyo maliliit. Mas mabilis lalabas ang katas niyan guys. Mas mabilis lalabas ang sarap ng kamatis. And ang kamatis, nagbibigay siya ng ibang distinction sa inyong sinigang guys. Or kahit anumang dish ang inyong niluluto. So yeah. So, pakuluin lang natin ulit guys ng mga another half an hour. And then, balikan po natin. So yan guys. So after half an hour, ganito po na ang itsura ng ating sabaw guys. Yung ating meat, medyo malambot-lambot na siya. Mapapansin nyo guys, dahil sa maliliit yung hiwa natin ng kamatis, medyo nagsarsa siya. Yan ang papasarap ng ating sabaw guys. So ngayon, ang gagawin na po natin ngayon guys is lalagyan na po muna natin ng patis ng panlasa. And yung ating pong chicken powder. Ngayon kung wala kayong chicken powder guys, pwede kayong gumamit ng pork stock. Kung hindi naman pork stock guys, you know, yung regular na panlasa na meron kayo sa bahay nyo, like MSG or yung magic syrup na sinasabi nila. So, and guys, tinimplahan lang natin siya. Again, yung karne hindi pa siya medyo luto. Yan, hindi pa siya medyo ready. So, we'll give at least another 5 to 10 more minutes guys bago po natin simulang ilagay yung ating mga gulay. So yan guys, babalikan po natin ito. And guys, so after 10 minutes, medyo pwede na yung karne natin guys, malambot na siya. So pwede natin ilagay yung ating gulay. So at first, ilalagay muna natin yung ating sitaw at saka yung ating okra kasi medyo mas matagal itong maluto kaysa doon sa ating radish at saka gabi. Tsaka pag nagtagal ng gabi sa kasirola guys, natutunaw, nawawala. Kaya mas maganda pa rin na may makain tayong medyo buo-buo na gabi mamaya. So medyo iuhuli natin to guys. So ngayon, siguro bigyan natin to ng another like 1 to 2 minutes. Then bago natin ilagay yung ating radish tsaka yung ating gabi. Para at the same time, hindi rin naman ma-overcook ang ating sitaw tsaka okra. So, babalikan natin to guys. So, ayan guys. So, luto na po yung ating sitaw at saka yung ating okra. So, pwede na po natin ilagay yung ating radish
and yung ating Gabi guys. Again, purposely natin silang hinuli kasi mas madaling mailuto to guys eh. Yung okra natin medyo matagal-tagal yan, pati yung ating sitaw. Kaya hinuli natin, and then after yung ating Gabi. Tapos ito guys, saglit na lang ito, siguro mga another like 3 to 5 minutes guys. Tapos pwede na nating ilagay yung ating sampalok mix. So yan guys, so takpan lang natin again, and then babalikan po natin para ilagay natin yung ating sampalok mix. So yan guys, so luto na po ang ating mga gulay. So ang ating very last step is yung ating sampalok mix. So ilagay na lang natin to guys. Then counting halo-halo na lang ito guys, maybe another a minute or so. Kumapit lang po yung lasa ng ating sampalok mix sa ating sabaw. Lalapot din po yan guys. So yung Gabi natin at saka okra, nagpapalapot ng sabaw yan guys. Yan yung nagpapasarap sa ating sinigang. Lalo na kung sinigang nyo is katulad ng ganito, sinigang with Gabi. So after natin mailagay guys yung ating mix, pwede na rin natin ilagay yung ating siling haba para maglagay ng kaunting anghang, kaunting kick guys. Ngayon kung meron kayong mga bata, you know, nasa sa inyo na kung gusto nyo palagyan, that's really an optional. Pwedeng kahit wag nyo nang lagyan, pero para sa akin kulang ang sinigang pag wala yung siling haba guys. So yeah, so after this, you know, another minute or two, luto na yan guys. Okay na, binigyan na natin siya ng lasa kanina, tinimpla na natin, tinikman na rin natin. Perfect na yung lasa niya guys. So yeah. Okay guys, so ganyan po ang ating pagluto ng ating pork sinigang with Gabi. Alright, so ayan guys, luto na po ang ating pork sinigang. Time na po para ating tikman. Ang muna natin gagawin guys, titikman na natin sabaw. Perfect. Yung kamatis, yung Gabi, tsaka yung okra, nagpalapot guys doon sa may sabaw. Tsaka yung kamatis, katulad sabi ko kanina, magbibigay siya ng ibang kick sa sabaw. So try nyo siya guys, para matry nyo kung gaano kasarap itong sinigang na with Gabi, and then let me know ang reaction nyo doon sa ating comment section. And of course, ang sinigang hindi masarap kapag walang kanin. And may kaning lamig guys. So yeah, so kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon guys, please pa-subscribe naman po and pa-like ng ating video para po makatulong sa ating channel. And again, this dish guys is requested by one of our supporter, Daigen. So yeah, enjoy pork sinigang with Gabi guys.